Welcome to LuvLiNes. Ito yung tainga ng daga. Hindi! Ay, mushroom! Ano na? Dried mushroom pala. Sorry. Dried mushroom. Dried mushroom. Bawang, sibuyas, dried mushroom. Tapos, ano nga ba ito, Nay? Basta yun. Dried mushroom, bola-bola, baboy, tapos itong spring onion, and yung gulay, carrots, cabbage. Ano ba itong isa? Kaya na yan. Wali, bawang. Ngayon lang yan naluto. Ako na lang mo. Mushroom. Yung baboy. Baboy pork. Ano nga ba yun? Squid ball. Squid ball. Fish ball. Ang hirap kong hulihin yung pangalan. Sa oyster sauce. Na oyster sauce nilagay ni nanay. Ito na. And kikaman soy sauce. Black pepper. And then the magic sarap. Magic. Naabot yung laya. Magic! The veggies. Cabbage. Cabbage. Repolyo. Cabbage, repolyo. Carrots. Yung masa mo. Ano mix? Konting sabaw. Yan yung pinagkuluan ng chicken. Pinagkuluan ng pork. Ayan. Ayan. Basahin eh. Punasan. Bawas para sa pang-toppings. Pancit. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.